good morning Tarlakeños. Ayan na, papunta tayo sa Sitio Bahag or sa Tarlac Zambales Road. So almost 2 years na nung last time pumunta doon. Yun, so excited na ako kasi marami nang nagbago. May mga nagsibukasan ng mga kainan, so mga cafe. Ayan, makikita nyo guys, sa kabila natin is halos kulay yellow na valley na. And then dito sa kabila is green pala. So una nyo lang gawin i-search nyo yung Monasterio de Tarlac. So mamaya kapag nasa Monasterio de Tarlac tuturo ko sa inyo kung paano mapuntahan itong Sitio Bahag. Yung Tarlakeños, kung sa Capas Tarlac kayo dumaan, may bagong daan na papunta sa Monasterio de Tarlac. So ito, bago kayo makapunta dun sa may gasoline station doon, so pwede kayo dumaan dito papuntang Monasterio de Tarlac. So ito na yung pinaka bypass road na ginawa dito sa San Jose Tarlac. So yun, check natin yung pinaka view. So magmula dito guys, no, kitang-kita na itong Monasterio de Tarlac. So ito, mabilis dumaan dito sa bypass road, lalo na kung galing kayo sa Capas Tarlac yung way nyo. So may daan din naman sa Tarlac City, pero hindi na kayo makakadaan dito. Pwede kung sasadya yung papunta doon, pero parang lalayo na rin naman kayo. So ito guys, bali dito na tayo sa may Monasterio de Tarlac. Ayan, daming naghihintay. Pagkakalam ko mag-open pa lang tong si Monasterio de Tarlac ng 8 AM. So yung pinaka-uwi ng Monasterio de Tarlac is dito. Ang gagawin lang natin is dediretso tayo dito papuntang Sitio Bahag. So diretsuin lang to hanggang doon sa may palikong pakanan. Yun yung papuntang Sitio Bahag. Actually guys, nung pumunta tayo dito, hindi pa pinipindahan. Nakakatuwa lang kasi yan, hindi na siya bako-bako. Sobrang bako nito guys. Halos siguro yung magiging biyahe mo matagal kasi nga yung daan. Pero ngayon, eto, napakaganda ng daan. Wow! Sarap mong biyahe kapag ganito, nakakawala ng stress. Actually yung vlogs natin is smooth talaga. 2 weeks non-stop yung vlog, tapos edit, vlog, edit. Ngayon ito, so time naman para mag-chill at relax. Namiss ko yung mag-travel dito sa Tarlac. Nakakatuwa kasi talagang halos ang layo na natin, sementado na yung daan. Hindi ko ma-imagine nung last kong pumunta dito, talaga grabe. Pagmula doon sa kantong Monasterio hanggang doon sa kantong pa Sitio Bahag, talagang rough road. So ngayon ito, napakaganda na ng daan. Good job guys. Grabe guys, ang ganda talaga ng daan. So sa lahat ng riders and then sa mga nakasakyan, hindi na pahirapan yung daan papuntang Sitio Bahag. Medyo yun nga lang, pataas, pababa. Ang dami na rin mga
bumisita yung mga establishment dito sa Sitio Bahag. So yun nga, meron na yung Kapetana, then Choco Bahag. So sa Choco Bahag, dun tayo pupunta. I-cover natin siya. Yun, I'm so very excited kasi yung mga ino-offer nilang foods medyo kakaiba. May mga kakanin, and then syempre yung tsokolating batirol. Yan, si tsokolating batirol nakilala din yan kay Pampanga. Kanina guys, tuwang-tuwa ako kasi nga sementado yung daan na dinadaanan ko. So ngayon may part pa rin pala na road pa rin pala siya. So konti na lang siguro, sana matapos hanggang sa pinakadulo na magdudugtong yung way na yon na papuntang Capas Botolan Road. Yun na nga, tinawag ko before is Tarlac Sambales Road kasi magdudugtong siya sa Tarlac at Sambales. Pero nag-start ako ng isang vlog na dumaan ako sa Capas papuntang dyan, Sitio Bahag. So yung tawag talaga dyan is Capas Botolan Road. May vlog ako dyan, so lalagay ko na lang sa may description. And then update ko kayo kapag andun na tayo sa may kanto. So yun guys, update lang. Ito, medyo malapit na tayo ulit sa may sementadong daan. So from doon sa may sementadong daan, and then itong hindi natuloy na sementado nga yung rough road is nasa 3 to 5 minutes lang naman yung gabayin nyo. So ito nga, may nakalagay dyan yung tarpaulin, Tarlac Sambales Road. And then ito yung way na papuntang Capas na kung gusto nyo pakalabas diretso sa Capas yan. Pero yung daan dyan medyo patas at pababa talaga. Pero I'm not sure kung marami na bang natapos na daan kasi may mga parteng rough road at merong hindi. And then alam ko malaki na yung porsyento nung nagagawa ng tulay sa may Capas guys. So kapag natapos yun, pupuntahan natin. So kung galing kayo ng Monasterio de Tarlac, kakanan kayo dito guys. So yun guys, bali dire-diretso lang tayo. Nakikita nyo naman kapag ganda na kayo sa Sitio Bahag, may nakalagay naman welcome Sitio Bahag. Wow guys, ito na yung papabang daan dito sa Sitio Bahag. Medyo ingat-ingat lang kayo, syempre alalay. And then namnamin nyo yung pinaka view. Wow guys, ayan, look at this. Ay, napakaganda talaga. Wow. Hey guys, medyo malapit na tayo sa may Sitio Bahag. So eto na nga guys, andito na tayo sa Sitio Bahag. Dito na tayo sa mismong Choco Bahag. Ano bang ino-offer nila dito? Ayan, Choco Bahag, coffee and batirol. Bali, dito na tayo sa Choco Bahag na kung saan dito yung i-cover talaga natin. Actually guys, ito pala yung tindahan na lagi nating pinibilan kapag pumupunta tayo dito sa Sitio Bahag. And then yung may-ari pala niyan, kapatid niya yung may-ari dito sa Choco Bahag. So either lagay nyo, bali nagloko yung GoPro natin. So pang-alternate na ginamit natin itong Reno 5 natin na Oppo. So yan, kasama natin si Sir Ronald ng Choco Bahag. Siya yung owner dito, no sir? Ano yung mga specialty nyo dito sir? Yung specialty po namin, yung bestseller namin, yung chocolate, di batirol. So ito yung mga yun, no sir? Ito po. Yan. Ito po yung tableya. Ito yung ginagamit sa chocolate batirol. Pakita mo sir. Yan. Ito po yung tableya from Davao po. And then may mga rice coffee naman. Saan naman galing tong rice coffee sir? Gawa po namin dito yan. So sariling gawa ng Sitio Bahag itong rice coffee. Paano yan? Tinatanim? Opo. Yung ani po namin, tapos pag napabayo na sinasangag siya. Parang yung ordinaryong ano lang siya, rice. Ordinaryong rice lang. Palay. Tapos sasangag lang para pumait.
Yun. And then meron silang kapeng barako. So itong barako, buo naman siya kung makikita nyo. Yan. And then, ito naman yung sa Benguet. Yan. Hindi nyo na kailangan pumunta ng Baguio, guys. Tsaka itong di ba? Uso din yan, yung tsokolating baterol sa Baguio. So dito lang sa San Jose Tarlac, sa may Sitio Bag, guys. Patitikman nyo na. Hindi nyo na kailangan pumunta ng Baguio. Yan, may Benguet, blend din naman sila. And then yung isa, Sagada, guys. Yan. So Sagada medium. So lahat yan, sir, sinaserve. Hot lang. At saka cold po. Yun, pwede rin pala siyang cold. And then, ano ba yung sinerve nyo dito, sir? Papakita natin, yan. Ito yung sir. Ayan po po. Ito, pakita natin yan. Ito yung Sisig na puso ng saging. yan, sisig pusong saging, guys. And then, ayan, meron Sizzling pork sisig. sizzling pork sisig. And then ito, yung Native food. pinagmamalaki nga ni Sir Ronald sa akin itong native, anong tawag kasi dito, sir? Lubi-lubi. Lubi-lubi. So, Ensalada. ito siya. Lubi-lubi ensalada, 'di ba? Mostly yung ginagawa natin is sa pako. So ito ginamit is lubi-lubi. Ito siya, guys, no. So nakukuha dito, sir, sa bundok. Ayan, ito yung gamit niyan, lubi-lubi. So kahit saan diyan, sir. Parang ligaw na rin, no. And then yun, pang-alternate sa pako, pwede siyang gawing ensalada. Imagine, guys, ito yung kanilang yan, overload na silog. So kompleto, may hotdog, may itlog, may tapa, and then may tocino, tsaka longganisa, tapos may kasamang yan, rice with garlic on top, and then yung kamatis. Yan. Yung special na pinrefer sa atin ni Sir Ronald. Ginataang duman. Ginataang duman. Yan. Available din kayo dito, no, sir? Yung mga nyo. Suman. Suman, ito. Suman bacolod. Sumang bacolod dito, guys. Yan. So, masarap samahan ng partneran ng tsokolating baterol. Bali po yung mga souvenir po gawa sa bamboo, mga keychain. So, yan, may keychain, guys. Keychain, saka mga bracelet. Mga customized po, may mga nagpapa-customize. Tapos may mga woodcraft po ako, sandok. Ito po yung dripper namin nun sa mga brewed coffee namin. Ganito po yung itsura niya. So ganito, ginagamit yung pan-dripper. Opo, tapos Nice. so, tatayian lang ng katsa ito, tapos dito na siya ibubuhos yung pinakulong pa. Kasi po yung So dito na Opo. Yung mga coffee po kasi namin, pinapakulo namin sa kahoy, natural na luto. natural, no? Tapos para matanggal po yung sapal, dinidrip po namin sa dripper. Nagawa ko rin po yung mga to. Okay, ito may mga ibang handicrafts dito, Ito sir. po may mga board games po akong ginagawa. Yan. Ito po, Dama. dama. Yan, kung gusto yung pumunta dito or makapasyal kayo dito sa Choco Bag, so pwede kayong mag-avail ng mga handicrafts products ni Sir Ronald. Ayan. And then ito, Yung mga to po, ritaso lang po na mga kahoy. kahoy na napupulot po sa gilid-gilid. Binibili ko po sa mga kapatid namin mga IPs. So ginagawa mong Tapos ginagawa kong handicrafts. souvenir. Ito dito, no, Tarlaqueños, yan. May mga nakabang na gagawing alkansya. Pero ito na yung finished product. Ayan siya. Yan. Bali, kino-customize ni Sir Ronald. So ito kanina, binabanggit ni Sir Ronald. Na-exhibit na sa SM City Tarlac. Ayan siya, guys. Bamboo curtain. Ayan siya. And then, ito yung mga ibang products. Anong mga products nyo dito, sir? Yan. Mga sungka po, bali po itong mga to order po sa mga suki din namin. Papagawa po sila, depende po sa gusto nilang size at saka yung itsura po niya. Tapos, papakustomize din po, ilalagay. Yung mga ganito po, nag-start lang po ako noong October na gumawa ng mga plaque. Meron pong yung commissioner po ng NCIP, National Commission on Indigenous People. Nakita niya po na, nagtanong po siya kung kaya kong gumawa ng mga plaque para pang souvenir. Ito po yung ginawa. Ganyan po, may logo po siya. So yan, nakasulat the journey on indigenous peoples for genuine recognition, respect, and self-governance. And yan, National Commission on Indigenous People, 1997. Ito po ay binigay na token po sa mga umattend po sa
4th IP Day celebration noong Ayun. October 27, Hmm. 2021. Dito po sa Sitio Baag. Okay. Yun. Yun guys, no, napakarami ng mga mga handicraft products ni Sir Ronald dito. So, pwede kayong bumili ng mga products nila. No, kapag bumili kayo ng mga products ni Nadnad Souvenir dito sa Choco Bag, so ikay nakakatulong na rin sa mga kabuhayan ng mga katutubong biling ng San Jose, Tarlac. Yan. So, mga ginagamit na paggawa ng mga handicrafts ni Sir Ronald galing sa mga kapatid nating IPs dito sa San Jose, Tarlac. So, ito yung ibang area na kung saan pwede kayong mag-picture. And then ito rin yung mga ginagawa ni Sir Ronald. So, pwede kayong mag-order ng mga yan. And then ito, yung isang attraction dito sa Choco Bag. Ang makikita nyo is Abileng Tribe. And then sa parting to guys, pwede kayong mag-camping. Ayan. Napakaganda ng view. So yung pinaka-area ni Sir Ronald or dito sa Choco Bag is hanggang doon sa may kubo. Kung wala kayong dalang tent, 300 pesos. And then kung may dala naman kayong tent is 150 pesos guys. Yan, napakaganda ng view. Ang sarap gumising dito. Nakapag yan nga, nakapag-camping kayo. Kitang-kita nyo guys ito, yung Mount Arayat. And then syempre yung yan, kabundukan. Ang ganda. So yung Tarlaqueños, bali kakain muna tayo. So tikman na natin itong prepare sa atin ng Choco Bag. Ito yung pinaka-menu nila, no? So Choco Bag, coffee and batirol. So mayroon silang dessert, native cakes guys kung gusto niyo mag-order. And then sa meals nila, yon may mga silog meals, may sizzling meals, chicken inasal, native arroz caldo, lutong ulam. Mayroon din naman mga water. And then sa chocolate nga nila, yun yung pinagmamalaki ng Choco Bag, itong chocolate de batirol. Tapos ito sa cold niya, pwede ring cold brew, kapeng barako. And then sa coffee, yun nag-serve din siya ng hot. Ito yung brewed kapeng barako and then yung rice coffee na mismong tinatanim nila dito sa Sitio Bag. And then parang pinapry para masunog and then gawing kape. So bago natin tikman nga itong mga foods na pinipare sa atin, so papakilala ko ulit The North Face Jester Travel Bag, sponsored by Travel Club PH sa SM City Tarlac. And then syempre yung ano natin, Hydro Flash. So kanina pa siya nilagyan ng water na malamig, so hanggang ngayon is malamig pa rin siya. Syempre kailangan natin lagi to guys para hindi tayo ma-dehydrate. And then kapag malamig yung iniinom natin, talagang na-relax yung katawan natin. So ito, tikman na natin itong mga foods nila. Check muna natin anong lasa ng duman, ginatang duman guys. Sarap. So ito, pwedeng panghimagas. And then, syempre, pinagmamalaki nila, tsokolating batirol. Wow, sarap. Ayan guys, meron tayong sizzling sisig, sizzling sisig puso, and then yung silog overload. Napakamura guys. And then syempre yung lubi-lubi. Ito, yung nakikitang parang down siya na pang-alternate nga sa pako. O tikman natin siya. Ayan, may kamatis, may ibang sangkap, and then syempre yung log na pula. Ano same siya ng lasa ng pako na yan, yung salada. Pero ito is yung pinaka aftertaste niya medyo tawag dito, masalpak. Pakain muna tayo. Imagine guys, itong silog nila is 95 pesos and then overload.
Kompleto lahat. Ano natin sisig? Masarap kumain ng mga ganitong foods, no? Lalong-lalo na kung ganito yung makikita yung view dito sa Sitio Bahag. The best, guys. Yung mga pagkain na mostly na hindi natin natitikman. So pwede nyo orderin dito. And then may mga alaga din silang mga hayop dito. So may bibe, may rabbit, may manok. Pwede kayong paluto ng mga alaga nila, guys. So uliin nila, and then pwede nilang like yung manok is pwede nilang itinola para sa inyo. Native, guys. Papupunta tayo dun sa pinakadulo dito sa Sitio Bahag. Kaso sa ngayon nga is sarado yung banda doon kasi ang dami sa mga kababayan natin na nag-iwan ng mga kalat. So ginawa ni Gob Susan Yap is temporary close. So ngayon medyo may mga nakalusot lang. Kung hindi kayo nakabook or wala kayong schedule na pupunta dito is bawal pa sa ngayon talaga. So sana pakiusap ko sa lahat ng Katarlakeños natin dyan, kung saan man tayo magpunta dito sa ating lugar o sa ating probinsya, wag po tayong mag-iwan ng mga kalat natin. Wag na po nating intayin na yan, isara yung mga lugar na maganda na pwede naman nating pasyalan at nakakawala nga ng stress, pero nga sa gawa natin sinasara nila dahil nga nag-iwan tayo ng mga kalat. Yun, nakakalungkot lang na part yun. Same din sa may Talaro de ilang beses nang nasara yun dahil nga sobrang kalat yung iniiwan nila. So sa lahat ng riders, bikers, mga turista, sana naman po pakiusap ko po kahit saan man tayo magpunta sa ating probinsya, kung hindi man kayo taga dito sa Tarlac, sana magkaroon po kayo ng malasakit na dalhin nyo yung mga basura nyo para hindi po sinasara yung mga magandang tourist spots natin dito sa Tarlac. Yung guys, no, kung marami kayo, so pwede kayo magpesto dito sa kubo nila dito sa Choco Bahag. Napakaganda ng pinakalugar talaga, guys. And then syempre, tulad dito, ayan, napaka-presko. And then napakaganda nung tanawin dito sa Choco Bahag. And then guys, no, may papag dito, papakita ko. So ito siya, ayan. Kung gusto nyong matulog dito, yan, pwedeng pwede, guys. Kung gusto niyo mag-rest and then mapil yung sariwang angin. Ayan, perfect na perfect dito sa Choco Bahag talaga, grabe. Tara, Tarlakeño, samahan niyo akong i-explore ang bagong tourist spot na ito sa Sitio Bahag. Ito yung tinatawag nilang San Jose View Deck na talaga namang may pagmamalaki natin na pang world class yung pinaka-design. And then syempre sa pinakataas nito makikita mo yung view ng buong Sitio Bahag. Syempre nakapalibot din dyan yung Zambales Mountain Ranges, makikita mo rin yung Mount Arayat. Siguradong marerelax at mawawala yung stress mo kapag nasa taas ka nito. Abangan nyo, Tarlakeños, ang pagbabalik natin dito sa Sitio Bahag. And then syempre kapag binuksan na sa publiko itong San Jose View Deck, talagang babalikan natin, i-explore at papakita ko sa inyo, guys, kung gaano ba kaganda itong bagong proyekto na ito ng San Jose Tarlac. Isa sa i-explore natin, no, Tarlakeños, itong mga pabahay na bagong proyekto ng probinsya ng Tarlac para sa mga kapatid nating Aita or yung mga abiling tribes sa Sitio Bahag. Titikman naman natin yung native tinolang manok nila dito sa Choco Bahag. Ayan siya, guys, mainit-init pa. So lagay muna natin siya dito. And then yan, pwede natin lagyan ng kalamansi. Konti lang. And then lagay natin dito to, para lagyan natin siya ng kanin. Ito, uy, yaman ham. Uy. Guys, ang tagal ko nang hindi kumakain ng native na manok. So ngayon, thank you kay Sir Ronald ng Choco Bahag. Ayan.
Nag-prepare talaga tayo. And then syempre, kikita nyo, niluto sa palayok. And then dito natin kakainin sa bao ng buko ng niyog. Yun. Tikman natin. Ang sarap guys. Lalo na mainit pa siya. Sobrang init. Actually nagtatagal yung init kapag dito sa palayok mo talaga niluto. And then siguradong malambot yung meat na iluluto mo dito. Kain kanin. Ang sarap ng sabaw. Order kayo nito guys. Buhay pa yung manok na ulihin dito sa may chocobagan din yan. Lulutuin ng tinola. Sarap. Yung Tarlakeños, another trivia dito sa Tarlac, no? Habang ninanamnam natin itong tinolang native manok natin. So, mostly guys, ito nga karamihan sa mga kapatid nating Aita dito sa Tarlac mga tribong abiling. And then sa part ng Bamban Tarlac is mga tribong Magadchi, kung hindi ako nagkakamali. And then sa bandang part naman ng Kapas Tarlac is halos ano sila, combination siya ng Sambal and then yung Maganchi. And then pag usog mo dito sa may San Jose, Kamiling, Mayantok, San Clemente guys, is mga tribong abiling na yan, mga abiling tribe yung ma-encounter nyo mga kapatid nating Aita. And then sana wag po natin na discriminate yung mga kapatid nating Aita. And then kung nakikita nyo guys na nagtitinda sila sa mga palengke natin, sana bilhin natin yung produkto nila. So fresh naman yun, walang halong chemical. And then syempre tulong na rin sa mga kapatid nating Aita. And then yung mga kapatid nating abiling, Maganchi, and then mga Sambal. Imbitahan ko po kayo na pumasyal po, makapasyal at ma-experience po ang Chocobaan. Ang mga tanawin po dito at mga pagkain, drinks at mga souvenir po na makikita dito. Pwede nyo pong makita yung mga indigenous product po namin, mga indigenous foods po namin, mga native food, at yung bestseller po namin na Chocobaan. Bukas po kami ng Monday to Sunday. Yung Monday po, limit lang po yung mga sinaserve, pero pag weekend po, kompleto po lahat Kompleto yung lahat. nasa menu po namin. Anong Yes, oras po. kayo sir, nag-open? 7 po ng weekdays, tapos yung weekend po 6. alas 6. Ayun, mas maaga. Hanggang ano na yun, 6 PM, ganyan. Minsan po inabot pa ng gabi So 6 PM onwards. onwards. At then syempre sa lahat ng gustong mag-camping, yun nga syempre, for sure naman mag-overnight kayo, kaya nga magka-camping, di ba? Yun no, guys, kung gusto nyo makita yung mga local products, and then matikman yung mga local foods nila dito sa Sitio Bag, punta na kayo dito sa Chocobag. See you here! Konting trivia lang no Tarlakeños, bakit nga ba tinawag na Sitio Bag? Tinawag siyang Sitio Bag dahil taong 1948 is nagkaroon ng pandemya dito sa Tarlac. So yung tawag dito is Eltor. So na kung saan maraming nawasasawi sa araw-araw. So hindi na sila nakagawa ng mga kabawong or atol, yung mga ninuno natin dati. So ang ginawa binurol na lang sa mga tinatawag nilang bahag o yung pinagpatong-patong na papag. So parang may first floor, second floor, and then third floor. So yung tawag doon is bahag. So isang papag dito, tapos tinatong na siya ng isang papag. So lahat ng namatay doon sa pandemyang Eltor nung 1948 is doon na ginawang katawol at binurol yung mga ninuno natin. Mula noon tinawag itong Sitio Bahag. Pero yung spelling nung bahag is B-A-H-A-G. So ngayon is tinanggal yung age. So tawag na sa kanya baag, Sitio Bag. Yun guys, no, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And then syempre guys, share nyo na itong video nito para ma-update yung mga Katarlakeños natin dyan kung ano na ba yung itsura ng Sitio Bag ngayon. And then huwag nyo kalimutang pasyalan itong Chocobag. Dito lang yan sa Sitio Bag, Iba, San Jose, Tarlac. So until our next vlog, peace out.